Guys, good morning. Meron tayong bagong papaklasin ngayon na hindi 100. So, bababa namin yung makina. Morning sa mga subscriber ko dyan. So, yan. So, guys, mega love shout out sa inyong dalawa dyan. So, yan, bababa namin yung makina to, guys. Yan. Sa baba. Naman kami sa giro. Tanggal na tanan dito? Bunutin, guys. Kailangan muna natin ito bunutin. Ayun, madali lang ito. Guys, tanggal na. Kabisik. Ayan. Guys, ha? Oh. No. Guys, bababa na lang. Ano? Okay. Kapti-kapti ko pa yung magbuwan nito. Kailangan lang sa baba. Kung may lifter sana mas madali to. Palitan na to. Release bearing niya. Kailanganin na yan. Bearing niya. Yan guys, hanggang dito lang muna. Parang bagong overhaul din ito eh. Overheat lang oh. Kasi yung slip niya eh. So yan guys, baklas na po yung makina ng Mercedes-Benz. So bali yan. So
Yan, bali baluktot po yung isang kuan. Isang connecting rod. Yan, oh, baluktot po yan. So yan, papalitan din po to. Tsaka yung piston ring nya. Yung isang slip. Pero 160 po yan na papalitan. Kasi may tama na. Ito yung shower. Yan. So yan guys. Ni yaw sa nga kuan ini. Trust washer. Kata niyo doy. Okay. Ito yung crankshaft niya guys. Hulugan usa. Nahulugan usa. Pira na ini. So. Ay, dito na. Ito yung thrust washer niya guys. Lipat. Bagong overhaul po to. Pero nakapa-overheat siguro. So, bali yan yung isang connecting rod papalitan. Yung number 1 kasi baluktot. Yan, oh. Yan po. So hanggang dito lang muna guys. So yan. Yung mga pieces dyan. Mga pisa. Hugasan na lang po namin ito. I-update ko na lang kayo kung simbolin na namin. Piston niya okay pa naman. Hindi naman siya natamaan. Bearings papalitan din po yan. Yan yung piston ring, yung one seat slip, yung liner. So dito lang muna guys, hanggang dito lang muna. Update ko na lang kayo kung anong nangyayari dito. So, salamat sa panonood. Please subscribe na yung channel.